Hello guys! Welcome back to my channel! So ngayon guys, may tatalakayin tayo guys at may kakalaruin tayo sa lahat, okay? So, ang hawak ko ngayon guys is iCure. iCure siya guys, is Keratin Blowout, iCure. Tapos, may hawak din akong L'Oreal Olaplex pang Ray-Ban. So, marami nagtatanong guys, ano bang pinagkaiba nitong dalawa? Okay? Kasi most of the time, may na-encounter akong client na nagsasabi, ang Keratin Blowout ba daw ay nakaka-straight? So, ito guys, sasabihin ko. Ang Keratin Blowout guys, hindi talaga siya nakaka-straight. Okay? Kumbaga, nire-repair niya lang yung buhok mo kung sa mga sunog, damaged hair, tapos dry. Kasi guys, itong si Keratin Blowout, itong si iCure, isa ito siyang smoothing therapy, okay? It means, hindi siya nakaka-straight, nakaka-smooth lang siya. Kumbaga guys, ikakalma niya lang yung mga frizzy hair mo. Kumbaga meron din siyang anti-frizz, okay? Kasi nakalagay dito guys, deep cleansing impurities, pre-treatment. So, kumbaga guys, pinakakalma niya lang yung buhok mo, pero kung yung buhok mo medyo sabog, mas maraming frizzy, pinakakalma lang ng gamot na to. Okay? Itong si Keratin Blowout. Pero hindi siya nakakabagsak ng buhok tulad ng result dito kay Ray-Ban. Okay? So, yun guys. So, gusto lang natin talaga klaruin sa lahat na ito si iCure talaga hindi nakaka-straight. Okay? Huwag kayong maniwala na sinasabing 30%, 50% straight. Pero hindi talaga guys. Kumbaga, kung ano yung buhok mo dati, hindi na rin maibabalik ni Keratin Blowout, ni iCure, yung totoong state ng buhok mo dati. Kung yung buhok mo dati tulad ganito ka-healthy, hindi na niya na maibabalik guys. Because, parang nilalagay niya lang ng support yung buhok mo para maging mukhang healthy. Kumbaga ginagamot niya lang, pinapakain niya lang ng gamot, ganon. Pero huwag kayong mag-expect guys na babalik siya sa totoong itsura ng buhok mo dati. Hindi siya babalik guys, okay? So tinitreat niya lang guys, kumbaga nilalagay niya lang ng support ang any strands ng hair mo, kumbaga nag-a-add siya ng barrier, okay? Para maging mukhang healthy ang hair mo. Pwede rin naman to gamitin guys, tulad sa mga buhok na bleaching, kapag basa nagiging rubberized. So ito, nakakatulong to siya guys. Kasi binabawasan niya yung pagka-rubberize ng buhok mo nang kagagaling lamang sa bleaching, sa hair bleaching. Okay? Hindi nakakatulong si Ray-Ban guys ha, pag bleaching yung buhok mo. Okay? Hindi nakakatulong si Ray-Ban pag bleaching ang hair mo. Masisira siya lalo, okay? So dito naman tayo kay Ray-Ban. Ito si Ray-Ban guys, hindi to siya pwede gamitin kapag ang buhok mo bleaching, especially kapag yung buhok mo is galing sa mga blackening or henna. Hindi to pwede si Ray-Ban ha, kasi pag hindi ka na maalam mag-control ng gamot guys, may tendency masusunog. Siguro prepare ko lang ito sa mga taong maalam mag-control ng gamot. Sabi natin for sensitized hair, sa mga colored hair, hindi pa rin siya magsisilbi guys kung hindi nyo kontrolado yung gamot, itong si Ray-Ban. Pero pag hindi kayo sigurado, magkikeratin blowout na lang muna kayo para tumibay ang strands. Pero inuulit ko, hindi siya nakakatulong para mag-straight ang hair mo, okay? Kung gusto mo yung bagsak ang buhok mo, like me, virgin hair ako, ganyan, okay to si Ray-Ban sa mga virgin hair. Tapos yung mga nakulayan lang once, hindi siya na-bleaching, okay to si Ray-Ban. Pero kapag nakulayan ng maraming beses, tapos may bleaching, depende na lang yun na sino ang gagawa. Kung maalam mag-control ng gamot. Pero, pag hindi rin kasigurado, i-cure nyo na lang. Yung may mga colored, tapos kagagaling sa bleaching, i-cure nyo na lang. Keratin blowout nyo na lang, okay? So sa mga gusto mag-straight ang buhok, ito. Bagsak, straight, smooth. Okay, basta magaling lang at maalam lang sino mag-handle sa mga hair nyo. So, yun lang guys ang pinagkaiba nila. Kasi, ito si Ray-Ban guys, meron siyang neutralizing cream.
Kumbaga ito yung una, tapos meron pa siyang isa, number 2. Ito naman si iCure, nung una niya ito yung shampoo, tapos yung si letter B na ang susunod. So, na-explain ko na rin naman to guys, no, paano gagamitin itong si Keratin Blowout si iCure dun sa mga last or previous videos na in-upload ko, okay? So, tignan nyo na lang guys kung paano doon siya gagamitin, okay? So, yun lang guys. Kung meron kayong mga comment or may mga tanong kayo, just comment below guys. And then, hintayin ko yung mga comment nyo. And don't forget guys to like, share, and subscribe to my channel. Thank you guys!